Hi Bellas, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, it's another get ready with me video, and if you want to follow me around since it's November 1, it's All Souls Day today and araw ng mga patay, so I need to visit my grandparents, okay, sa cemetery. Yes, unfortunately, all of my grandparents have already passed away. So, yun, bibisitahin ko yung mga puntod nila. And if you want to know kung ano yung mga kaganapan or how did I get this look and how did I get my hair done, just stay tuned and keep on watching. Bye! Mwah.
few moments later. Welcome back, Dallas. So for my outfit of today, I'm just simply wearing a long maxi dress from Forever 21 and my Havaianas flip-flops. Yun lang. So alam niyo naman, pag sa sementeryo, super init, diba? So dapat presko yung sinusuot natin. So ganyan lang, guys. Ayan siya sa mirror. Ayan. Tapos, I just curled my hair. For sure, nakita niyo sa video kung paano ko ginawa yung hair na to. Yun lang, tapos simpleng makeup lang. Simpleng earrings lang din. So yun lang, guys. And unfortunately, I need to cut my nails really short because I have already enrolled sa circuit training. So it's a circuit training is a program for losing weight. So nagbubuhat ka dun, guys. Ang dami yung ginagawang keme, eklabu, something. So napuputol sila. So sabi ng coach ko, kailangan kong paputol yung nails ko. So unfortunately, I have to say goodbye to my long nails and maybe pag pumayat na ako, ibabalik ko na rin sila nun. Good luck kung kailan mangyayari yun, diba? So, there you go. Yun lang, guys. Bye. So, guys, ayan, papunta na ako ng sementeryo at grabe, umuulan. Ba't umuulan? Hindi ko alam kung bakit. So, grabe, excuse my face kasi I don't have enough sleep yet. Di ba ako natulog kasi nag-work ako last night. So, ang pangit ko. Ang haggard. So, later na lang, guys. Mag-drive muna ako. I'll see you later. Bye. Hi, guys. Ito, nandito na ako sa sementeryo. Oh, ano? Ay, natural lighting kalago. Ayan. Hello! Hello, guys! Ang layo ng parking. Dito nakaano yung lola ko sa mother side. Hello, guys! Ayan. Yung tita ko, mga pinsan ko, mga pamangkin ko. Early bird kami. Hi guys, nandito na kami sa San Simon Cemetery. Sa father side ko naman to. Ito pa siya, ganun siya. See? Yan. That's my lolo and lola. And I'm with my cousins. And tito pala. Say hi. Pasensya na, guys, madilim ah. And my tita, tito, wala pa yung iba, madami kami. Siguro mga more than 100. Pero hindi sila kasya dito. Tsaka mainit. So, walang ilaw. See? Ganyan po. So, kayo guys, kumusta naman yung mga undas nyo? Kumakain kami ng butong pakwan. Na. Favorite. Yung mga batang kumukuha ng kandila. Nung bata ako, kumukuha ako ng ganyan. Nung ako ay bata. Naglalaro din ako dito sa Mindanao. Naglalaro ako dyan. Tumatalon-talon ako dyan. Ang init. Nagbebenta rin ako ng kandila. Nagbebenta rin kami ng kandila.